Go. O ilang araw. Mag-o-off ako ng trabaho. Ano kaya ipapakain mo sa kanila? Ay, di ba? If you go somewhere or sa inyong mga friends, make sure that you're not, pabigat. Ayaw ko namang magpabigat, mga dear. Ayaw ko magpabigat. Ay, siyempre, gusto mo makatipid di ba? Pero, paano naman yung friend mo? Isipin mo rin yun. Anybody speak English? Oh, I'm sorry, Miss sure, Joanna M. Yeah, we're speaking Tagalog, Filipino. We are Filipino, my dear. But yeah, we can speak a little bit English. Just a little. Just a little. Yeah. Yan si Sheriff Joanna, mga dear. Nagko-comment yan sa mga post ko. You can call me Joanna. Hi, Miss Joanna. Yes. Nagko-comment yan. Kung nakikita nyo, kung hindi na-spam. Oo, sis. May parapo kasi dito sa barangay namin. Banunot pang salad. Diba? Bukas Christmas party pa. Naming mga OFW. Ha? OFW meron din sa parapo, malay mo makaisa ulit. Ha ha ha. Oh wow! I hope you remember me. Yes, I remember you, Miss Joanna. I think I saw your comments on one of my videos. Yes. Good luck. Meron ka din yata nakuha, Sis Laila, red bag ni Mayor. Wow, kabongga, mayroon kayong paganyan. Sana all. Sana all. Di ba maganda yun? Yeah. But anyway, we almost done, mga dear. It's just 5 minutes to go. We just having talking here. So that's our topic for today. Sana meron din rito, Sis Laila. Mayroon naman siguro yan, Miss Rodel. Mag-ano ka lang, maghiring-hiring ka lang dyan. Makimaritis ka lang. Oo, makimaritis ka lang sa kapitbahay mo, Miss Rodel pa. Sigurado naman yan. Di ba? Sigurado yan, mayroon siguro yan. Oo, sis, na iba padala. Padala ko sa mother dear ko pag uwi ko ng... Oh, wow, ang dami mo nang nakuha. Bahay lang ako, Atining, doon nasa luwag. Nasa... What? You're very good memory. I'm subscribing. Thank you, Miss Joanna. Thank you. Yeah, I remember you. Yeah, some of my videos, some of my, I think the short video. Thank you so much. I really appreciate Miss Joanna. Thank you so much. You're very nice. Kasi, sayang din yun, Miss Rodel fan, Miss Jean Calipes, posibleng, Miss MJ, wala kang balita dyan sa inyo. Sa akin, sa akin, libre na pang salad, pang spaghetti, dami ng bigay sa asawa ko. Wow, bongga. Sa amin, kasi daycare, matik na meron, tapos meron sa SBP, bigayan. Ang dami di ba? That's a blessing, mga dear. That's a big blessing. Sa totoo lang, ako wala po malayo sa luwag. Mayroon ba yun? Oo, totoo yan, malayo sa luwag. No? Totoo lang, mayroon tayong term na ganon, Miss Rodel pa. Pero mayroon naman siguro pang kalahatan. Kaya na lang, ay kailangan mo lang magtiyaga, magpila. Malayo ka sa kusina, sis. Oo, malayo sa kusina. Pero hindi naman siguro sa ganon. Ang kailangan mo lang kasi sa aming barangay, di ba sa
Miss Rodel pa, mayroong daw